Oh, sipitin ka na. Oy. Ni? Oy. Isang kilo. Nih. Oh. Kaya tang Christine na to, si Christine. Christine? Bibigay daw kay Christine niya, oh. Kilala nyo ba kung sinong Christine niya, mga kanter? Oh. Sino? Baboy ko. Ayun, yung baboy niya. Oh, gagamba. Oh. Oh, ay. Ang laki talaga, oh. Kita may gihipit na niya. Kasta mo na dyan, doctor. Hindi tayo makamove on sa laki. Oh. 1 kilo. Manter, nag-uukay din si Kandar dito. Ano, may kuha ka ba dyan? Wala. Dati pakat niya. Oh, tingnan nyo. Tinititigan na lang ni Kandar kulot, oh. Hindi siya makamove on sa size. Oh. Wow, laki. Wow. Puri dagijay dagijay duan nagabi nga dakkel. Normal la dagijay dakkel. Ano, kuha mo ba hindi? Hindi na mo naman. Bilang lang. Nagkikigto-kigto ka pa. Anta di ko nan. Ang tagal. Hintayin natin kung malaki to, maandar, kung ibibit si Kulot. Ang mabibit niya. Gaano kalaki rin yung kuha niya. Sayang yung hinukay namin ni Kandarpal, malaki din kanina. Sipit lang yung nakuha. Ano na? Ano sa? Mahirap kunin to. Uy. Ayun na ba? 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 Kaya ba? Kaya ba? Ha? Apo! Apo, maipit ka mo, maipit ka mo. Nasuga na naman tayo mga hunter, oh. Hirap sa pag-vlog dahil daming ano, tinik. Ganyan, oh, yung tinik na ganyan. Tinik yan. Hunter, masakit man. Masakit matinikan. Ano sa? Kuha na ba? Tagal. Ang tagal mo naman, Adre. Bumigay ka na kasi kuray. Ang tagal mo naman, kuray. Ay, ang hina ni Kandar Francis, ang tagal. Nagsasaidek pa ako. What? Nahihirapan ka masyado. Mahirap ba? Ayun na. Ang laki rin. Oy. Huwag mong baliin ang kamay. Nabali na? Nakuha naman. Kandar Francis, ba't binali mo nga? Hoy. Ba't mo binali ang sipit? Nabali. Nice one mga hunter. Okay. Pasok natin dito. Ano hunter? Hoy, itong isang bagkatin. Di nyo binagkat. Ayan, oh, di nila binagkat, oh. Hoy mga ka-hunter. Where you go? Where you now? Oh, I'm coming, Kulot. May huli daw si Kanter, Kulot. Oh, patingin ako. Ang laki na naman.
Good size again mga kanter. Ang lalaki ng kuray dito. Ah, ikaw pala yung dalawang beses na ano, sumagi sa trap kanina. Ayun. Nice, ang galing talaga. May kanter kulot. Wala na si Kanter Paul. You're there. We're here. Come here. Po. Nagsarili na siya. Anong kinuha mo doon? Ha? Okay. Wala na bang kuha dyan mga kanter? Ha? Ang fresh pa ng ano eh. Putas eh. Hindi lumabas. Oh. Nako mga ka-hunter, nakakadami na tayo. Ay, di siya po rin alam. Yung mga dito mga ka-hunter, nakita mo na ka-hunter Paul? Wala dyan? Yung mga dito, nakita mo na? Hindi pa? Ha? Walang kuha to. Punta tayo sa kabilang bangir mga kanter. Tingnan natin doon kung may nakuha na. At may nakuha pa. Iwanan natin yung mga chineros natin dito. Okay. Ang bigat na ng ating nakuha mga kanter. Nanguha kulo? Hindi. Ala? Yung Oh, ma. Ano? Wala nang nakuha. Ano? Na? Ano? Wala na? Yung bati may chinelas mi? Labutan nyo. Bangir? Ano, tignan natin yung mga dito sa kabila mga hunter. Sakaling may nakuha pa. Dapat ito yan. Ilan? Dan ka na kasi dito oh. Mabilis to. Ano? Nagputik-putik ka na nga lang eh. Walang kuha. Okay. Anong kuha dyan ka under franchise? Wala na? Kamu? Wala na? Ano? Ano sa? Okay, yun na lang yung nakuha mga kanter. Balik na tayo doon sa ating pagkakainan mga kanter. Ayan mga kanter, magluluto na tayo ng kuray. Ito yung ating kuray oh. Yummy. Ayan ang i-mix natin sa kuray. Andun mga kanter. Toppings. Toppings niya. Ayan, kumain. May buto. Dapat ito ano pa? Oo, ito. Ito, nandun na yun. Yung ating toppings. Mga kanter. Di pa naluluto ang ating kuray. Nice. Toppings. Nice. Galing. Lagyan mo ng tubig. Mamaya.
Hintayin lang natin maluto mga kanter. Tignan nyo naman yung aming sausawan, oh. Sa kawayan pa mga kanter, oh. Ang galing. Ang galing, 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 galing. Okay, luto ng ating kuray mga kanter. Kain na. Okay, nice na, nice na. Kain na, kain na. Okay. Yan. Oh, ang init. Binungot ito. Binungot ito. Okay. Ha? Sige, suso mo. Suso, iba na. Pangkaod. Hmm? Pangkaod. Ay, may pinapagod. Diba? Wow. Ay! Ang pupula nila. Ang daming alige. Oh. Wow. Wow! Yummy, manter. Hi! Woy. Ay! Wow. Wah! Mamisan lang. Patay wala ah. Mamisan pa lang. Hmm. Wah. Wow. Wah! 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 Ayaw. Eh, tani. Papaitan. Nakakapaitan. Muda ma. Inangkot. Muda ma. Ano yun? Hmm. Meta. Yun. Wah! Mmm! Pero mana? Wah! Wah! Ito nag-inom ng luwig ako. Kalkal pati ba to? Wah! Ay, wow. Yummy. Sarap mga kanter. So yummy. Yummy mga tao may dade. Oy.
tayo. Tara, pero. Labanin lang lang kami. Oy! Wow! Oy! Wow! Oy! Yan ang isip tapula na ata manalasin ano. Paburot pa yan. Ay, ito mo yun. Malaba.